Bili ka na ng talong, oh. Tanong mo kay tatay, pwede tayong bumili. Tay, pwede kayong bumiling talong. May bunga ba? Pwede siguro tatay ng lupa yung tatay. Yan. Muli, yung okra, pinabata na. Daing bunga, oh. Kaya lang medyo maliliit lang siya. Ayan guys, after namin manggaling doon kay Mama Mary, ayan, punta kami dito kay tatay kasi natanaw namin dito sa talungan. Ayan, good morning nga pala. Ayan, welcome back nga pala sa ating munting channel. Ayan. Napakadaing bunga. Marami pang ibubunga to tayo, ang daming bulaklak. May mga sili din, oh. Eh, walang pagkukunan ng tubig, eh. Ayun, tingnan mo yung isang puno, oh, daming bunga, oh. Ayun yung kuno, oh. Ha? May poso dun. Ayan, oh. May poso. Daming bunga. Mahirap nga lang talaga mag-alaga. Ano, tay? Matrabaho din. Senyorita? Senyorita na? Saging? Ay, oo. Nang? Pinhi. Ito daw yung saging na senyorita. Ayan. Maliit lang talaga yung puno niya. Yun na talaga yun, eh. Yung nahanap natin. Yan na yun. Ay, ito po yung pinakpaligid. Yan. Ito yung damo na rin ng paligid. Pero dyan ang paligid. Kasi po, nakita kasi namin yan sa picture. Yan siguro. Wala naman siguro iba na po dito tayo, no? Yung... Yan lang. Ayan lang po. Di, yan na nga yun. Yan, bili ka na kay tatay ng talong. Kumuha na kayo. Kumuha kayo. Pili ka, ikaw na pumitas. Ha? Ikaw na pumitas. Meron pa tayo nalagyan? Eh, walang problema. Lagyan natin doon sa motor. Sige. Kumuha na kayo. Eh, alagang 100 tay. Lang hindi ko nagbibenta. Ay, hindi pa. Bakit po? Kumuha na lang kayo. Ay, Para dito yan. ay ganun po ba tay? Hindi pala si tatay nagbibenta. Ayan, oh, yung mga medyo mura lang. Yan, mga ganyan. Ah. Wala. Ayan, ganito lang yung mga medyo maano. Hey guys, mimilas tayo ng talungan. Ayun naman tayong pagbentahan ni tatay. Ito. Hindi nga lang siya kalakihan. Ito, yung mga ganito, oh. Masarap to kahit ilaga mo lang. Hindi namin ang binibuwak. Nagbubomba. Pero napakaraing bulaklak tay. Marami pa tong ibubunga. Siguro nga. Kasi madami po siyang madami po siyang bulaklak eh.
Ayan. Sa bata ang kalmin, wala yung kasama ko rin. Ayaw aming poso, wala yung susi. Yung tubig. O yung susi. Ah, nakalak po. Wala po yung yagat simbahan. Okay na siguro yan eh. Pagdaling nyo na. Salamat ay. Ito sayang to. Nakaano sa lupa. Ayan. Ayan o. Bakit madilim? Yan. Diyan, sa talungan namin. May tatay. Tay, maraming salamat po, Tay. Thank you po. Okay lang, salamat. Uy, tama na yan, uy. Ayan. Hindi naman kami ni tatay pinagbila ng talong. Ayan. Binigyan na lang kami, nakakahiya tuloy. Pero okay lang naman. Kasi, yun po, yun yung tinatawag na share a blessing. Iano ko lang muna sa may kamuting baging daw doon. Saan? Pwede kami tayo kumuha? Oo, kasama ng ganyan. Talong yun para kumuha ka ng kamuting baging ganyan. Ay, ilagay mo muna dito. Daanan na lang natin, tara. Lagay mo muna dito sa may ano. Lagay mo muna dyan. Grabe, happy ng jajagin. Ayan, binigyan na rin kami ni tatay ng kamuting baging. Ayan, maraming salamat po tatay. Napakabait ni tatay. Ano pinakukuha niya? Dahon? Ha? Dahon? Siyempre, kailangan naman Ayan. yung bunga. Ayan nga, ayan o. Oh, meron daw dyan. Manguha ka na, bilis. Huwag mo na lang baka dami yan. Kakaya naman kita. Inalukan na rin lang eh. Yung pala. Sinasabi niya. Oh. Ha? At ikaw na lang manguha. Maglalagkit yung kamay ko eh. Huwag yung bunga ha. Dahon lang. Dahon lang. Guys, dahon lang. Mukha, balak mo pa manguha ng bunga. Ayan, kamuting kahoy. Nag-jogging sa talbusan. Ayan. Oh, nakakuha pa ng ano, kamote. Biyaya. Kuha pa ng biyaya. Nuestra Señora. Ayan o. Ito. Dami nilang tanim. Ito kalabasa naman o. Ayan o. At ito nilaga. Tres colores yata. Kala ko ba tama na? Tay, inani ko na rin yung dahon mo. Ay, bulaklak. Sige nga daw. Kasi daw mamaya, lanta na yan. Ayan. Ayan o. Ayun pa. May marami talaga. Hawakan mo. Para makakuha pa ng bago. Ayan guys. Ingatan mo na, baka may ano dyan. May alaga.
Maluwag yung taniman, ano? May mga kamuting kahoy pa, oh. Meron pa dito, oh. Hoy, bulaklak lang. Nakakarami ka na. Ayan yung nakuha namin, oh. Ayan, guys. Daming kamuting kahoy, ayun, oh. Daming pananim na okra nila, oh. Bunga to, bunga. May bunga ba? Patingin. Asan? Ah, ayun. Kala ko malaki na. Hindi ba? O, tara na. Okay. Oh, hawakan mo. Oh, laglag. Sayang. Teka muna, kukunan kita ng picture dyan. Ayan. Nangialam na rin ako tayo sa sili tayo. Ayan. Susi. Ayan tay, maraming salamat po ulit tay. Ayaw mo naman tanggapin yung bayad namin. Hindi, magagalit yung nesta. Yan yung isili, oh. Kaya lang, Ito po, nagkuha na po ako. mahirap. Kailan, magkanya. Ay, magka-bro pa rin tayo. Magandang morning. Hi. ING na too. Nagka guardians din si tatay. Ayun. Star. Awakan mo nga kuha pa akong konti. Ayan. Maraming salamat kay tatay at kay Mama Mary sa blessing na pinagkaloob sa atin ngayong araw. Mama Mary lang yan. Talagang Nakita po namin sa ano yan sa Facebook kaya sabi ko hanapin namin. ayun na mo, no? Titingnan lang sa Facebook ang mukha namin. Titingnan namin Facebook pero pupunta kami ng Bohol. Sa Bohol kami nagpunta. Maganda po doon tay. Malayo lang. Malayo nga lang po talaga. Ito yung pangpan, no? Sili pong pansigang. Ayan. May tanlad na rin, oh. Konti lang po. Oh. Dalawa, tatlo, apat na yun. Tayo, marami din tayo dito. Yung pecha ito, hindi na gumanda eh. Yung pecha May mga tanim-tanim din po kami doon tay. Kaya lang po ano dahil nag-uulan noong nakaraan. Ganun din. Wala. Mulan ng mulan. Dito may nakita ko dito na ano. May bunga. Ayan. Ito. Tayo kumuha. Okay na yan. Tara na. Oops. Okay. Thank you po. Ayan, uwi na kami. Maraming salamat kay tatay at kay Mama Mary. Doon daw kami magpasalamat kay Mama Mary. Ayun sa taas. Ayun. Maraming thank you sa blessing na binigay ni tatay at ni Mama Mary ngayong araw na to. Ayan, maraming salamat sa mga taong katulad ni tatay na marunong magbigay.
Wala akong pang hawak eh. Kunin mo. Ayan, babalikan niya yung talong. Ang ganda nung halaman, no? Ano yung dala mo? Okra. Pananim. Tsaka? Talong pangkain. Kami yung Ayan, dito daw kami magpasalamat kay Mama Mary. Sabi ni tatay kasi binigyan niya kami ng talong. Ganda ng lugar dito. Ayan, picture taking si kuya. Lamig.